به نستعين في أمور الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kakasi at tiranan, alhamdulillah. Salam dua akan yung katantahan waktu ini serta na guru mulia di Milkato tumtum waktu ini mayroon narwaing dahil haamoy ini pagtawahon si makakinatod kaniya Sheikh Gadi Albani bal yatafadhal siyadatu. Alhamdulillah, syukran ya Syekh Karya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-asrafil anbiya'ir mursalin Sayyidina wa Habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakari wa untha وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. So, alhamdulillah, una sa lahat, first of all, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the chance to meet today. Alhamdulillah that we can continue our invitation to forgiveness and paradise, inshallah. So, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala created a single man and woman, and from them both, alhamdulillah, He created alhamdulillah, men and women, and then from them both that we can see, subhanallah, billion of people living in this earth. And alhamdulillah, by His power, that He created us from different tribes and nations, and alhamdulillah, the best of the people who fear Allah subhanahu wa ta'ala by, alhamdulillah, words and actions, subhanallah. So sa araw na to, most especially, pag-aralan natin mga aral ng Kristiyano at Islam. Maraming sekta ng Kristyanismo ang naniwala sa sumusunod na 5 doktrina. Ang Trinidad, 3 persona, ang pagka-Diyos ni Jesus
ang pagiging anak ng Diyos ni Jesus ang original na kasalanan at ipanglima ang pagtubos ni Jesus. So alhamdulillah, many denominations of Christianity believe in the following 5 doctrines: the Trinity, the divinity of Jesus, the divine worship or sonship of Jesus, the divine sonship of Jesus, original sin, and the atonement. So alhamdulillah, sa Islam, ang pagiging Diyos ng Allah na isa na bukod tanging Diyos na siya lamang ang karapat-dapat sambahin at hingian ng tulong ay siyang pangunahing paniniwala ng bawat Muslim. Ito ay taliwas sa 3 persona na isang Diyos ng maraming sekta ng Kristyanismo. Ang pananaw ng Islam higit sa pagka-Diyos ni Jesus ay pagbabalik ng tao sa paganismo. Nasusulat sa Quran na si Jesus ay hindi Diyos na nagkatawang tao, kundi isang kagalang-galang na propeta na nagkataong tao, kundi isang kagalang-galang na propeta at sugo na nananawagan sa pagsamba sa nag-iisang Allah. Ang kanyang panawagan ay katulad ng itinuro ng iba pang mga propeta. Tinatanggihan ng Islam ang pagiging Diyos, anak ng Diyos, at hindi rin nito tinatanggap ang katuruan ng Kristyanismo na ang kasalanan ay namamana. Gayon din naman, itinatakbuhan ng Islam na si Jesus ay nagsirbing pantubos sa kasalanan ng tao. So alam natin, subhanallah, ang tinatawag anak ng Diyos ay hindi lang si Propeta Jesus. Naunang prophet, alhamdulillah, ay tinatawad lahat na aking anak, o tulad ng Israel, ang aking unang anak. So alhamdulillah, tayo lahat ay children of Allah. Yan ang meaning ng anak na sinasabi ng mga sila. So hindi lang si Jesus, pero alhamdulillah lahat ng propeta na pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sangkatahuan
ay alhamdulillah ay tinatawag na anak ng Diyos. Ang pangunahing doktrina ng pananampalataya Islam ay anim, subhanallah. Paniniwala sa kaisahan ng Diyos, paniniwala sa mga anghel, paniniwala sa mga pinahayag na kasulatan, paniniwala sa mga sugo ng Diyos, ang Allah, ang paniniwala sa araw ng paghukom, paniniwala sa kadar, sa pagkakatakda ng lahat ng bagay, sa kapwa, mabuti man, masama, ang aspeto nito. Alhamdulillah, ang mga Muslim na tunay na Muslim ay maniniwala na lahat na pangyayari dito sa mundo, alhamdulillah, yan ay nakatakda na 50 years before existing. Alhamdulillah, ay nakasaad na, subhanallah, sa tinatawag na qadar Allah. So, ang tunay na Muslim, pag datatnan siya ng anumang bagay, siya lamang magsabi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tayo lahat, alhamdulillah, ay galing sa Allah at babalik din tayo sa Kanya. Subhanallah. So, sa Kristiyano, ang Trinidad na tinatawag. Ang doktrinang ito na pinaniniwalaan ng maraming Kristiyano sa buong mundo na siyang tumutukoy sa pagkakaroon ng tatlong pagka-Diyos. Magkakaiba at magkakahiwalay na persona ng Diyos. Subhanallah. Diyos na Ama, Diyos na Anak, at Diyos na Espiritu. Ang doktrinang ito ay kamangha-mangha. Dahil kahit noong una pa man, hindi nabanggit ni Jesus ang Trinidad. Wala siyang anumang sinabi tungkol sa tatlong persona ng Diyos na Trinidad. Sa katotohanan, ang salitang persona mismo ay hindi matatagpuan saan mang pahina ng Biblia. Ang pagkakilala ni Jesus higit sa Allah ay walang ipinag-iba sa pagkakilala ng lahat ng naunang mga propeta. Lahat sila'y nagturo ng kaisahan ng Allah. Hindi kailanman ang tatlong Diyos na ibang persona, ang ibang persona, pero maniwala sila ang tatlo ay isa. Subhanallah. Kahit ang bata, sabihin mo, isa, sabi mo isa. Okay. 1 plus 1
equals to 2 plus 1 equals to 3. Hindi 1 plus 1 equals to 1. 1 plus 1 equals to 1. 1, 1, 1 equals to 1. Subhanallah. Ganyan ang katotohanan ng inyong reliyon ay binabago lahat ng inyong mga pinaniwalaan. Subhanallah. Si Jesus ay nagpatibay sa katuruang ipinahayag sa mga propetang nauna sa kanya. Lumapit ang isa sa mga eskreba at narinig niya ang kanilang pagtalo at palibhasa malalaman niya na mabuti ang pagkasagot niya sa kanila ay itinanong siya, alin ang pangunahing utos ng lahat? Sumagot si Jesus, ang pangunahing kautusan ay, pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon natin Diyos. Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos. Ang Panginoon ay iisa. Ibigin mo ang Panginoon mo, Diyos, ng buong puso, ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo, at ng buong lakas mo. Subhanallah. Ito ay nakasaad sa Marcos chapter 12 verse 28 to 30. So aywan ko kung bakit sa ngayong mga naniniwala kay Jesus ay hindi nila itupad ang tinituro ni Jesus. Subhanallah. Very clear. So, subhanallah. Kung ang reliyon ay ginagawa ng tao talagang hanggat lumipas ang panahon, umabot tayo sa huling araw dito sa mundo, ang resulta ay walang kabuluhan. Dahilan, alhamdulillah, si Jesus o si Jesus ay nagsabi sa inyo ng katotohanan na siya ay hindi Diyos. Siya ay pinadala lamang sa mga Hudyo. Yung mga naniniwala sa Kanya, hindi yung mga Hudyo na pasaway tulad ng mga Hudyo at Kristiyano na nakikita ngayon sa panahon ngayon. Ang ibang katibayan sa Biblia ay nagpapakitang si Jesus ay naniwala sa isang Diyos na walang kapares, hindi tatlo persona sa isang Diyos. Gaya ng pahayag na ito
Sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Yan ay makikita natin sa Matthew chapter 4 verse 10. So, klaro mga kapatid sa humanity na hindi kayo niloloko ni Jesus. Dahilan sinasabi niya ang lahat ng katotohanan na ipinarating sa Kanya, nag-iisang Diyos ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa katotohanan, ang doktrina ng Trinidad ay nahalo sa mga turo ni Jesus. Mga 300 years nakaraan lumisan. Nung lumisan si Jesus, gayong ang apat na ebanghelyo, kanonikado ay walang anumang tinutukoy higil sa Trinidad. So, alhamdulillah, ang ebanghelyo, kanonikado, ay walang anumang tinukoy higil kay Jesus sa Trinidad. Sa Trinidad na sinasabi tungkol kay Jesus. Bagkos, hindi nagturo si Jesus sa doktrinang ito ni ang kanyang mga disipulo, ni ang mga naunang dakilang pantas, ni ang mga sinaunang tagasunod ni Jesus. So, ang doktrinang ito ay itinatag ng Konseho ng Nisya pagkatapos ng malaking kontrobersya at pagsasalangutan. Sa pagkaraan ng 300 years, lumisan si Jesus. Tinatanggap ng konseho ang opinyon ng kakaunti kaysa sa nakararaming maniniwala sa kaisahan ng Diyos, ang Allah. Gayon paman, kung pag-iisipan nito ng malalim, mahina ang batayan ng konsepto ng Trinidad. Ito ay nangahulugan ng paniniwala sa tatlong persona ng Diyos sa dalawang uri. May hangganan, finite, o walang hangganan, infinite. Kung itinuturing silang walang hanggan, sa magkatuwid may tatlong magkakaibang walang hanggan, tatlong magkakaibang kapangyarihan sa lahat ng bagay. Kaya naman, alhamdulillah, watak-watak na ang mga paniniwala sa tunay na katuruan ni Jesus alayhisalam. Kung itinuturing silang may hangganan sa magkatuwid, hindi maaring maging Diyos ang alinman. Ang Ama, ni ang Anak, ni ang Espiritu Santo. Sa katotohanan, ang konsepto ng Trinidad
ay lumitaw bilang bunga ng maling pagturing ng pagka-Diyos ng dalawang nilikha na si Jesus at ang banal na espiritu na si Angel Jibril. Bunga ng hindi magkatuwirang doktrina na Trinidad ang kinaugaliang naging tugon ng mga namamahala ng simbahan ay isa itong misteryo na di maabot ng pag-unawa ng tao at hindi na ito kailan pang maunawaan sapagkat sapat ng tanggapin nito bilang isang bagay na dapat paniwalaan. Alhamdulillah, ang Islam ay nagtuturo ng malinaw at payak na paniniwala sa kaisan ng Allah. Paninindigan nito ang pagiging bukod tangi ng Allah ay pinahayag na siya ay walang katambal. Subhanallah. Laysa kamithlihi shay'. Siya ang ganap at walang pangailangan at malaya sa anumang di kaganapan. Siya ay sandigan o inaasahan ng lahat ng mga nilikha. Hindi siya kailanman nagsilang o isinisilang at siya ay walang katulad. Ayon sa Biblia, Juan chapter 8, verse 38 to 40, sinasabi ko ang mga bagay na aking nakita sa aking Ama at kayo ginagawa naman ninyo ang mga bagay na narinig ninyo mula sa inyong ama. Sila'y sumasagot sa kanya, si Abraham ang aming ama. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga anak ni Abraham, ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Subalit kayo'y ipinagsisikapan ninyo akong patayin. Isang tao nagsasabi sa inyo ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginagawa ni Abraham. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makikilala nila na isang Diyos na tunay. At si Jesu Kristo na iyong sinugo, niluhatian kita sa lupa sa pagtatapos ko ng gawaing ibinigay mo sa akin. Yun ay nakasaad sa Juan chapter 17 to 4. So, subhanallah, clear ang lahat. Bakit? Ang mga tao na tinatrust nyo
na binigyan nyo ng limpak-limpak na salapi ay yung mga tinuturo tunay ni Jesus ay hindi nila ipinagturo sa mga sa churchman o kung karamihan kayo ay nasa tinatawag na konbento ba yun? Subhanallah. Ang sinasabi nila, ang katuruan ay kinuha nila sa mga nagkauna, yung nagpalit-palit ng mga turuan ni Jesus alayhisalam. Ang Quran ay nagpapatibay sa kaisahan ng Diyos sa Kabanata chapter 112. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sabihin mo, O Muhammad, siya ang Allah, ang nag-iisa, hindi tatlo. Hindi isa sa tatlo. Ang Allah ay isa lang. Ang sandigan ng lahat ng likha niya. Hindi siya pinanganak, ni hindi siya nanganak, at siya ay walang katulad. Alhamdulillah. At matutunghayan din natin sa Quran sa chapter 4 verse 171, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, o angkan ng kasulatan, o angkan ng kasulatan, huwag lumampas sa hangganan ng inyong pananampalataya at huwag magsabi ng anuman tungkol sa Allah maliban sa katotohanan. Ang Mesaya, si Isa, Jesus, ang pangalan niya sa Islam, alhamdulillah, ay Isa, ay anak ni Maria, ay hindi ihigit sa isang sugo ng Allah at ang kanyang salita mangyari at nangyari na nga. Yung sinasabi sa Quran, kun fayakun. Kung ano ang naisin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mangyayari talaga. Kanyang pinagkaloob kay Maryam at sa kanyang sugo, huwag sabihin ang tatlo, yung Trinidad. Magtigil kayo. Higit na mainam ito para sa inyo. Dahil ang Allah ay tanging isang Diyos, sadyang napagkalayo sa kanyang kabanalan. Alhamdulillah. Ang pagkakaroon ng anak
dapat tandaan, sa Kanya ang pagmamay-ari ng lahat ng nasa mga kalangitan at lahat nasa kalupaan. At ang Allah ay sapat bilang tagapamahala ng lahat ng mga pangyayari. At binabanggit din sa Quran, katiyakan naging di mananampalataya ang sinumang nagsabi ang Allah ay ikatlo sa tatlo. Subhanallah. Sa katunayan, walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban sa isang Allah. At kung hindi sila titigil sa kanilang sinasabi, katotohanan, isang napakasakit na parusa ang malalasap ng mga di nananampalataya sa kanila. Hindi ba sila magsisisi sa Allah at humingi ng kanyang kapatawaran? Sapagkat ang Allah ay lagi nang mapagtawad at mahabagin. Allahu Akbar. So alhamdulillah, to my brothers and sisters in humanity, it is not yet too late. I have to redundantly or repeatedly saying this. It's not yet too late. Alhamdulillah, you have still time. Embrace Islam. Try to learn about Islam, and you will be having a feast that you can never experience in your life. So alhamdulillah, because it is near Salatul Isa now, alhamdulillah, we ask Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, to clear our minds and try to consider and focus in studying His religion. It must be not because of us or anybody else, but alhamdulillah, if you embrace Islam, you will be like a newborn infant. Subhanallah. That is the status of the one who embrace Islam. Lahat ng inyong kasalanan ipinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala at kayo ay parang bagong sinilang na walang kasalanan. So subhanallah, alhamdulillah, da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Waalaikumsalam.